ano to, timer, 1, 2, 5, 4. Hindi ka alam, ilan na yun. Okay na? Bakit kasi walang plan? Kasi walang Parang pumunta dito ka. Huwag mo yan, puputok yan. Ikaw na ko yan. Hindi kang tubig. Ano naman? Paputok yan. Naku, kaka. Pirates yun? Oo, fireworks. Huwag mong nagalaw yung sumabog yan. Kasama ko sa taas. Pirates yun, ah? Pirates yun? Eh, na si Pirates. May Pirates yun, si Ay, lava. Nakaano pala yan? Dito ah. Nandiyan ako kanina. Siguro ganyan yun. Korea. Yeeha! Ikaw nga eh. Yan siya. Galay bangwa.
more 1, 2. 5, 4. Hindi ka alam kung ano yun. Okay na. Ba't kasi walang flash? Lagay ko ng flash, wait lang. Wait lang, lagay ko ng flash. Wait lang nakita. Ang cute nga, si kasi pasok yun. Kasi paano ba tuloy? Insi, may flash yan, ngingiti kapag nag-flash. Pag nag-flash, ano yung nag-flash yung nakita? Oh, dito.